Gandang gabi. Nito na po tayo sa akan idol. Magluluto kami ng ginataang manok. At yan na nga. Tinimbang na ni Boy Timbang yung carrots saka patata. At kinalkyot pa talaga para hindi siya maalkansi. Yan. At nilagay niya sa puti na silupin. At saka si Boy kagod talaga. Nagkagod na ng kanyang lubi. Siyon, napakagaling kuya. Magkagod ng kanyang lubi. Mabuhay ka kuya hanggat gusto mo. At ayun na nga. Pinipiga-piga na talaga ang lubi na kinagod niya. Ang bilis ni kuya magbumba-bumba ng kanyang... Ayan, lumabas na yung mga gata. Napakasarap yan para sa ginataang manok. At ayan na guys, pauwi na kami sa kampo para magluto na kami ng papa ni hapon. Ayan na guys, hinugasan na ni Idol Kaswang yung manok. Yan guys. Saka kinuha na niya yung patatas at carrots. At inilagay niya sa planggana blue na nanggaling pa sa kanyang kaninunuan. Yan guys, hinugasan na niya ng patata at carrots at red bell pepper. At ayan na guys, hinihuha talaga yung patata. Napakabilis talaga maghiwa ni Idol. Yan oh, ang bilis talaga. Wow, yan na guys. Yan yung carrots. Fast forward natin para makakain na tayo. Guys, yung lamas sa red bell pepper. Yan yung kinawat namin silingan tangad. Inikot-ikot talaga yan. At yung duwaw. Yan guys, masarap yan isahog sa ginataang manok. Yan, lahat na yung mga ingredients. At mamaya-maya magluluto at magigisa na si Boy Aswang, Idol Kaswang. Yan na guys, ginisa na niyong kamatis, red bell pepper, bawang at sibuyas. Masarap talaga yan, ang bango niyan. At inilagay na niya Idol yung patatas at carrots, saka yung duwaw at tangad. Masarap talaga yan, ang bango. Yan na guys. At ayan na guys, nilagyan na ng konting asin. At yung gata, inilagay na rin niya. Yan na guys, ang sarap talaga niyan. Yan, ninanahalat talaga ni Idol Kaswang. Yung gata, ang sarap niyan. Sobrang sarap talaga niyan. Wow! Ayan guys.